Good morning mga kamami! Magbubukas po ako ngayon ng parcel. Ito naman po ay galing sa Lazada. Bigas mais mga mami ang aking in-order sa Lazada. Ito kasi ang kinakain ng aking panganay na anak. Ang bigas mais po kasi mga mami ay mataas ang fiber. Ito kasi ang pinapakain ko sa kanya para mabilis matunaw. 5 kilo na itong in-order ko. Bawat plastic, tigi 1 kilo. Pwede rin ito mga mami kung mayroong mga matataas ang sugar. Mababa kasi ang glycemic index nito. At doon din sa may hina ang panunaw. Hindi naman ang kanyang lasa. Pag isinaing parang kanin din naman. Kaya nga pala mga mami, sinimulan ko na rin magluto ng aming uulamin. Ang lulutuin ko sa ngayon ay gulay na natong. Una ko ditong nilagay itong aking in-slice na karning baboy. Pinagmantika ko muna ito, hindi ko ito nilagyan ng tubig. After niya mag-brown ng konti, inilagay ko na itong ating mga ricado. Sibuyas at bawang lang naman at kaunting asin ang nilagay ko dito sa ating karne. Kasang ko na rin itong dahon ng natong. Saka ko naman ipinatong dito sa ating karne. Nilagyan ko na rin ito ng luya at yung pangalawang gata ng nyog. Alam ko dyan sa aking mga nanonood na kapwa Bicolana ay talaga naman alam na alam nila itong gulay na natong. At alam kong sarap na sarap sila nito. Ito kasi ang isa sa mga gulay na paborito ng mga Bicolana. Ginulay ko nga pala ditong gabi ay yung medyo tuyo ng kaunti. Mga 2 araw na itong nabilad. Ito kasi ang nabili ng aking asawa sa palengke. Kaya ito na ang ginulay ko. Hindi raw kasi ito Makati. Sarap kasi kumain ng gulay na natong kung hindi Makati ito. Kaya lang pag medyo tuyo na itong ating dahon ng natong, ay kailangan ito na medyo marami ng gata ang gagamitin natin sa paggulay. After ko nga takpan ito ng mga 20 minutes at pinakuluan, luto na nga itong ating gulay na natong pati na yung sinahog natin na karne. Kaya nilagyan ko na ito ng ating unang gata. Pagkalagay ko nga ng unang gata, uliputok. At hindi ko na ito mga mami tinakpan. At syempre tinimplahan ko na rin ito ng kaunting seasoning at asin. Makikita dito sa aking gulay na malapit na itong maluto. Kailangan ko na lang dito lutuin na yung kalalagay ko lang na gata. Kaya hinalo-halo ko ito ng kaunti. Madalas nga sabihin ng mga Bicolana, mayumhukon ining ginulay kong natong. Ang mga Bicolana talaga mga mami ay kilala sa pagluto ng mga ulam na ginataan. Katulad ng mga gulay. Yung kasi ang mga paborito namin, syempre marami kayang nyug dito sa amin sa Bicol. Nilagyan ko na rin ito mga mami ng siling haba para hindi maanghang ang aking gulay. Pero naman ang mga Bicolana talaga mahilig sa maanghang. Ako kasi hindi pwede sa akin ngayon ang maanghang. Kaya ito lang ang aking nilagay. Pero yung ibang kakain gusto talaga ng maanghang kaya mag-a-add sila ng sili. Yan mga mami, nakaluto na nga ako ng gulay na natong kaya kumain na kami dyan. Masarap talaga itong aming ginulay na natong. Kaya nga pala mga mami, makikita nyo ngayon na magkakasama kaming kumain ng aking pamilya. Meron kasi akong tindirang nagbantay doon sa aming tindahan kaya naman ito sinamantala na namin na magkakaharap sa pagkain. Salamat sa inyong panonood. God bless you all!